umaga sa inyong lahat mga kapatid. So for today's video mga kapatid ay mag-update ulit tayo sa mga bahay dito sa may Espanya mga kapatid, no? Samahan niyo ako mga kapatid. Tara. So yun mga kapatid, ito na ngayon ang ito yung mga bahay dating pinapakita natin sa inyo ngayon, durog na mga kapatid. Yan, kita nyo. So ayan mga kapatid, tuloy na talaga mga kapatid, ano? So ayan, nakikita nyo naman, durog na ang mga bahay. Meron na ito na dalawang bako mga kapatid para gipain itong mga concrete na bahay mga kapatid. Kasi dati mga bubong lang yung natatanggal, ngayon ano na talaga, tuloy na talaga. So ayan mga kapatid, mahaba na yan mga kapatid. Dito tayo sa may kahabaan ng New Antipolo mga kapatid, ano? Kita nyo naman dalawang mga bako ang nagsisira sa mga kabahayan dito. Dulo mga kapatid, ayan, ayan yung Espanya. Ayan, Espanya na habang sinisira nila, meron din kumukuha ng mga bakal, ano, para ibenta. Ayan, siyempre ang kumukuha ito pa rin, project pa rin ng Lex. Ayan, tuloy na yan mga kapatid, wala na makakapigil. Habang dinudurog nila yung mga concrete at saka kinukuha nila yung bakal, ayan, dinadala nila dito sa gilid para ito'y putulin ng mga welding machine atang pangputulin nila. Hindi ko alam anong tawag yan, pag-comment na lang. Wala mo.
Padre Florentino. So ako, kung tama ba yung pagkaano ko. Yan. Dito sila nag-uumpisa ngayon sa may P. Florentino hanggang papunta ng Espanya yan mga kapatid. Ayan, pasensya na kayo mga kapatid sa ano ko, sa pag-video ko dahil medyo ngarag pa dahil wala pa tayong stabilizer. So antay-antay lang tayo mga 7 days saka darating yung stabilizer natin ano, para medyo gaganda rin yung ating video. Ayan, sa ngayon medyo hawak-hawak muna natin, kaya tis lang 7 days pa bago dumating. Ayan. Ayan, dito tayo ngayon sa P. Florentino. Inuulit ko lang mga kapatid ano, dito nag-umpisa ang pagdurog nitong mga concrete na bahay mga kapatid. So nakikita nyo naman sa dulo, dalawang mga backho ang nagsisira mga kapatid. So pupuntahan din natin yung papunta hanggang sa may Solis mga kapatid no. So titingnan natin kung makachamba tayo na may mag-aangat ng concrete girder. Ayan. So ayan, ito mga kapatid ano, hinuhukay ito ng lagay ng poste mga kapatid. So ito kuya, para ano to, para sa lalagyan ng poste yan kuya. Paglalagyan ng poste. Pero ito pala, matanong lang kita kuya, itong sa mga bahay dito, ito ano sa tingin mo? Matatanggal to hindi? Hindi ko nga, matatamaan siguro. Baka abutin. Abutin sila ano? Baka abutin. Pero matagal pa. Tagal. Lahat yan hanggang doon sa kabila. Sikit ka ba? Makanood sa TV. Akala ko kasi akala ko kasi sabi nila na hindi na matatanggal. Yun sabi nung iba. Pero kung ito gagawin, sinasabi mo, ito gagawing highway to. Hindi. Service road lang. Service road. Pero ito kasi medyo malapit lang sila sa poste. May mga portion lang na matatanggal. Depende pa yan kung mayroong babakan na Enter point at saka exit point. Saan ba yun? Dito banda o doon sa dulo? Ayun ang hindi mo alam. Ano? Okay. So, yan po ang ni Sir. Ano po pangalan natin, Sir? Christopher. So, yun po yung kakakutan ni Sir Christopher ng mga kapatid. So, ito matatanggalin to dito pero hindi pa sa ngayon. Medyo matagal-tagal pa. Ito, temporary lang yung ginawa niya na paglalagyan ng poste para may ilaw lang daw. So, yan. Kita nyo naman ito, nakikita nyo may may partition na ito partition para sa ayan. So dito tayo sa may Antipolo Street malapit sa P. Margal mga kapatid. Ayan. Ito po yung P. Margal mga kapatid ayan. So may nasira na rin na bahay dito. Ayan. Ayan din po si Sir po. Okay, kami lang po ang Meralco, sir. Ano, para saan yan, Sir? Para po sa Meralco Post. Meralco Post, ayan. Baka ma-viral pa kami. Viral talaga yan. Viral talaga tayo. Wiser tayo. Kailangan gawa lang ng gawa para para sa kinabukasan. Tama, sir. Pag hindi ka kumayod, kawawa pamilya. Kawawang pamilya. So, mas kawawa itong matatamaan ng mga bahay. Ano po, sir? Meron mga relocation. May relocation naman sila, yung iba, pag wala relocation, may pera bang binigyan? Bibigay. Hindi naman po sila alis niya o wala silang makukuha dyan. Ito sila dito. Yan, mga Wala ganyan. pa po yan, sir. Wala pa. Pero matatanggal yan. Hindi ko po sure. Hindi mo pa sure. Dito lang po kami sa pag-ukay. Pagkukay lang muna. Pang Meralco Post lang po kami, sir. Meralco Post lang yung inaano nyo. Pero sa dulo, tanggal na lahat, Opo, sir. Focus na po, sir. Sige, yan po. Anong pangalan natin, Sir? John Lloyd po. John Lloyd. Opo. John Lloyd Cross. Ito po si John Lloyd Cross, Nag-uukay na ngayon ng poste ng Meralco. Yan, sir. Okay. Maraming salamat. Maraming salamat din, sir. So, ayan mga kapatid, dito tayo ngayon sa Pilar. Dito na yung mga kapatid, itong NLEX SLEX connector. Ayan, nakikita nyo. Di ko lang alam, Raha Sulaiman. Ito po yung Raha Sulaiman mga kapatid, yung sa unahan dyan. Yan po yung dyan po yung exit ng kung galing ka ng Espanya. Tapos sa kabila naman
Di ko alam kung anong street din, basta magkatapat lang yan sa Raha Sulaiman. So dito tayo ngayon sa Pilar. Ayan, nakikita nyo naman. Medyo malapit na rin mga kapatid, makakarating dito sa may Hermosa. Ayan, doon sa may kabilang kapatid, Hermosa yan. Kita nyo. Ayun mga kapatid, yun ang Hermosa yung mga kapatid. Raha Sulaiman mga kapatid, yung dulo. Yung ramp, exit ramp at saka entry ramp. So ayan mga kapatid. Ayan mga kapatid, yun yung ginagawa nilang beam mga kapatid, ano? Ayan, doon sa dulo. Halos meron ng beam dito mga kapatid hanggang dyan sa may Hermosa. Pagdating naman ng una ng Hermosa, medyo wala pa siyang mga poste, ano? So pagdating naman doon sa may Laon-Laan, puro poste na yung mga kapatid. Yung iba dito sa Solis, meron na rin silang mga ano, yung nakalatag na yung girder mga kapatid. Ayan, marami na rin. So hindi lang tayo makatapat ng ano, no, ng pag-angat ng girder. Wala pa tayo maaabutan. Dito tayo sa may Hermosa, no. Ayan, nakikita nyo, puro may mga beam na yan mga kapatid, na, no. Girder na lang ang kulang. Ayan, hanggang doon na yan. So dyan sa unahan wala pa. Ayan, pero may mga sineset up na sila dyan mga kapatid na ano, na beam. Tapos ang unahan ito yung ano na, Solis na. Doon mga kapatid sa Solis, medyo marami ng mga nalalagyan ng girder, concrete girder, at saka may mga poste na rin mga kapatid, saka pati mga perhead. So hanggang Laon-Laan na yung mga kapatid. Sa Laon-Laan naman puro poste, wala pa ganong girder. So pagdating sa Espanya, ginigiba pa lang yung mga bahay doon. Okay. So hanggang dito lang yung video natin mga kapatid, no? Maraming salamat sa inyo. Sa mga bago pa lang sa akin channel, mag-subscribe na kayo para ma-notify kayo sa mga bago kong upload. So bagus.